Nami karon sa Twin Court. Sir Ivan. Dula. Dula mi. Ako di wala na ko. Sir Carlo. Na heat stroke na. Heat stroke na. Ipugon sa ni. Grabe. After 25. Sir, musta sir? Okay na, init kayo? After 25 points. After 25 points. After 25 points. See? Wala siya lami easy ang burger. Dili ra kay lami. Lami ang burger? Approve. Approve. That is one burger down. Napay isa. Yung burger. Next. So na usod mo mamatag sa iyo. Baka dito receive. Bago lang na uman ang basketball game. Mixed basketball game. Giraw. Ang nira ka taga mga kiwin. Teora. Kami karon diri sa IOP Gymnasium. So, Sabado man karon sa Mingaw. Wala kay estudyante. Star player Ading. Si Ading among star player nakascore Siya rin 25. Bisag 20 ra taman. Yeah, anak dyan na mo itchab half court. Alamian dali ito yung sa physics 41. So na nagklase diri sa lecture hall CSM. So nami karon diri sa lecture hall sa CSM. So this is shortcut padulong dito sa PCS building. Biloy, kuanoy iyan tong gi. So pag wala may gawas sa CSM lecture hall. Tulog namin sa ECS building. Muna niya ECS building. Ang saan? So kapoy kaganiya ang dula pero lingaw. Init kayo. Sa Twin Court kinautuhan na og sugod. Muna mong Dean's office. Og ang Dean nara. Muna mo ang Dean. Muna yung pinakabagtik na Dean. Di na natutok sa pag-ibig. Di na natutok sa pag-ibig. Lazar. Later afternoon, no? Dari ang awarding. Okay, so dari ang awarding sa ECS building. Muli mo ding. So na po ay party. Pabugna mo diretso. Later Kamakay mo. after sa awarding and also na po ay gamay dinner. Manamidar! Thank you! Mas bugna pas tulong. So may karon sa old Room. ECS building or sa ESET building. Ano may karon sa ESET building? Ito may magpabugnaw sa toll room sa opisina nilang Sir Kirk. Hello. Morning, sir. Good morning. Good morning. Come on. So pasa kami karon sa old building sa ACS or sa ESET building.
mga old classrooms. So before itong college, dari min nag-eskwela. Ano yung building, itong iset pa ko. So muna yung tool room. Abalo ka sa MVP? Ading. Ading. Isa to MVP si Ading. Si Ading. Kay 20 na taman, yung score 25. Grabe ka. Where are the E-sets? How about the Jits? Let me hear the voice of the Bumson! Okay, boy. Ito yung maingon. Tawag kita sa imong mga constituents. Guys, nabusog na mga gakon. Salamat kayo, ginawa nyo sa kamuntanan, kamunapin, Sa kamay lang na kagalokong na nag-support yun mo sa society. Di na ako muhilak. Di ba? Yan ang nanghilak ba sa madaog, no? Salamat kayo sa effort. Salamat. Kamo, balag kamo na kaya kung paan. Mag-effort lang yun na para makuha nato natong gusto bitaw. Wala din na ipapala na. Wala din na ipapala. Congratulations, Jim! Ay, naman lang, kumahan sila. Isa na buyer, basta sa bahay. Congratulations, ESET Society. Congratulations, ESET Society, for winning the Baldwin. Wala, ganon. Mga mahal sila. Kasi isa-isa lang na picture. Ako sa tawagan na... Goy naog! Laro na lang eh. Kasi Naglaro ng lahat. overall, ito na ay event. Yes, champion! Pure science! Ay, lalagyan ko yung trophy! Okay, natagal ang pag-ibig. Ang nakatawag kayo sa essay writing is ESET Society, preschool, kids, o ang spelling bee, ang red concept. Video spoof champion is ESET! ESET, congratulations! Picture nga po natin sa mga Kasi yung representative. Picture lang sa Unfortunately, champion is ESET! Nationalizer! Mga tao ba? Mga tao po. Congratulations, Abo! Our junior champion is ESET! May we call
si Mr. Tanjay Aris sa dito. Wow naman, ano ba? To be follow ang trophy and it's the champion is Bumalata, Marinod, and for the total 2. Total 2. Total 2. The champion is ito ang nasa sa rightful na pop dance. Kaya na mga lobat. Alright! Mga lumalaban. Alam sa daw na trophy. Thank you. Philippines. Congratulations once again, Mr. and Miss Pascal 2016. Okay, and the next is table tennis men. Champion for table tennis men is Jits. How about table tennis? Total points sa tanan event. So since bago lang ako di ka nag-judge sa programming competition, idungan na ako ang ako hugot karon kung saan man ang programming kung di ikaw ang nasa kasing-kasing. And the overall champion for the LCS Puzzle Diet 2016 is Joseph Esports